Wanna see the bird? Tingnan nila ako dito guys. So, mamaya na lang ako magsalita guys pag nandun kami sa ano. Come on! Come here! This is not a photo, it's a video. I know. Francis is here. Crying. The pink og alugnan ni Francine sa una. Come on. Day tagda to day ang isa day. Si Frank nag-ano guys sa papauwi na din siya. Magkita kami sa center. Kasi pumunta ng city, inano niya, cleaningan niya yung mga cameras niya. Tapos sabi niya, labas kami. Nakay mo dagan. Mo niya mong place. Yeah, come here! Dagan na. It's Junior. Oh. Yeah, wait for mama. Come here. Can you wait for mama? Junior. Na-shock in town siya. Gawas na mo siya para ano? Para careful, die. Ella, stop carrying her. Muna mo adering lugar guys. Mura og kasagutan. Murag kalasangan lang ba? Kalasangan lang ang kuan. O ang view. Huh? Manito mo dito oh, ang dalan. And dindot man diri lakwan kay walay tawo kaayo. Ang isa di kramo na oh. Say hi. Abby! Abby! Go away! It's a wasp. No, don't get panic. It's a wasp. You go ahead, three of you. Adto nang Francine kay siguro na itamis niya. Just go. Go. Na sila dito oh. Careful with Francine ha. Hillside. Sa video. I take a photo of you. Come. No, it's okay. It's video na lang. For her birthday. Posing na no. Okay, let's go right now. Let's go Frank. He's not good though. No. Come on, we go. Hey, was machst du denn da? Your egg. Careful. Layay. Do you know this is all wet here? Huh? Francine, don't touch baby brother. So may mga ano pa guys, mayroon pa kaming 5 minutes. Tapos sabihan ko si Frank na dito lang kami magantay. Or aywan ko ba? Baka dun sa center, upo kami dun. Kasi kakain kami ng dinner. I don't know where. Ang tulo oh. Ella. That's what I'm trying to say. Muawat lagi na siya. Kiata jud ni Francine. Ay sipat kay ba kung unsay binuhat sa mga magulang mo kuy iyang awatong. Kasi Francis behave pa ron. Trupod ni pag makasugod na niglakaw. Don't run because it's already traffic light. Wow. Guys, mainit ngayon guys. May saging ako diyan. Kasi akala ko hindi kami kakain. Kiat kayo. Touch me. No, touch me. No, let's go somewhere here. No, kind of me. Yan, nagano me. Francine. Grabe, ang init guys. Pero nag-cardigan ko kay ano. Kasi yeah, we have to wait for Papa. Come here. Come there. It's Papa is there. Papa is there.
Ang cardigan ko akong bra, ang strap sa akong bra na may strap akong giisuot. Huh? Papa? Yeah, we have to wait for Papa. Wala man tuloy mo gidala ko tong gikan sa DM. Di man tama to DM. Where are we going? We wait to Frank grocery. Come here. Daming tao. Boom. Boom. Ba-boom. Look here. Firefighter. Ah, na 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 na. Firefighter. Ah, di da di. Yeah, go there. Careful, ko there's a bicycle. May bicycle. Center na kami, guys. That's the train. B, we have to wait here, B. Wanna see the bird? One day our shops are closed. He's asking what he's gonna get. Milk. Egg. Normal. Cookie. Ella knows. Zebra. Lemon. Yeah, I have 3 of them there. Lemon. You take them with the you go. 3 of them. I stay here. I stay here. It's 3 bags there. Then you can. Tagad ako dre guys. Sila rin magkuhan. The mask. You can wear the mask. What should I do with bags? 3 of them for 3 of you. Your can forgive you again. No, Francine. Francine, oh. Bro, nakabuhi-lihi sa halwa. It's cold here. It's cold. Why are you putting it so good? Francine, you go there. Are we coming with them? Yeah. So guys, wala pa sila kauli. So, ako ipakita sa inyo ha diri guys ha sa mga gamay lang ni siya na murag sintro ba kung sa tuwa pa kung nata sa kuan sintro pero ang big city gyud na layo-layo siya. Hangin siya uy Francis outside pa ng motor mga. Ako nagdala og kanang ako pang cover diri para sa ulan. Ana ko gamay kay ano siya din guys kanang wala siya gamay na syudad ay na sentro ba pero na ay banks na ay kompleto siya tapos kuan kanang sani hangin jud siya kompleto siya pero kung madukag kana jung shoppinganan like Primark ng H&M naayo siya sa dako na city nasa malaking city talaga siya. Uy, sige kayo pinadili ko si Francis so pakita na ko ninyo guys ha ang view there ang place na mo dire maulong ako video maulong ko video guys kay kuan daghang tao naglakaw Sabado manggudon pag Saturday dito guys pag Sunday kasi close ang mga shops, mga shopping stores lahat kaya pag Saturday yung mga tao talaga na namimili talaga sila sa namimili talaga sila ng groceries and all that na kinakailangan at tinatingnan nila ako dito guys so mamaya na lang ako magsalita guys pag nandun na kami sa ano kasi Frank uy kahan na to siya sus magmasta o maana itong dalunggan ba matangkag itong lugay yan antay na lang namin si Frank guys tapos ang open lang dito na kainan is
ano, yung pizza shop. Akala ko kasi mayroon ano dito oh, yung mayroong restaurant na buffet siya. Lagi kaming kumakain dyan before, pero ngayon close siya. Close siya guys. So I think, tapos sabi ni Ella, sa pizza na lang daw kami. So magpipizza lang kami para pang dinner. And then masarap din naman yung pizza nila doon. At saka ayun. So guys, wala na kayo tao, so I show you ha. So dito may gikan. Then I shop diri. Then I bank. Na I store dira. Then na I shop dito. Then na dira. Then mas daghan pang shops dito na si Frank dito. Tapos daghan pang shops dito unahan gamay. Ayun. Asla pa uli na sila. Silang kuan Frank. Ayan. Ayan, nana si kuan oh, si Cordapio. Naman si Francine, naulahi si Francine. Ayan. Palit din sila. You buy again diaper? You didn't tell them that I stole something. Oh, I forgot about that. Sa DM guys, meron na kaming akong binili doon. Tapos hindi ko nabayaran. Nasa pocket ko pala. Tapos nakalabas ako. Nang luod ang isa. Nang luod. Why swivel Ella? Nang luod ang isa kay wala ko kadalag dede niya guys. Tapos nakita niya dede junior. Hey, so windy. Come on. Come on. Come on. We go to pizza house ta. Come on. What? Gonna eat pizza. Say help. Help firefighter. Tapos si Frank dito nagpalit sa shop. Ito siya swivel. Ano siya swivel tayo? Onion? Okay. Francine. Francine. Come on. Hoy. Francine. Francine. Come. Come on. Dirty B. Come on B. You put alcohol ka. Go ask for alcohol to Papa's Kinderbang. Yeah. Where's Papa now? Yeah. No, because what? Yeah. The bread too? The pizza bread? So, bawal pala. Wala pa palang ano guys. Bawal pa eh. Hindi pa kami pwede kumain. Kasi, hindi pa kami pwede kumain sa loob. Andun si Franco. Nakita niyo ba? Ayun. Ayun si Frank. So, nag-order lang siya. Tapos, hindi. Francine, come. Huh? For how long? 10 to 15 minutes. Okay. Francine, I'm making friends. Say hi. Hi. Come on. Huh? Huh? Friend? So say bye-bye to friend. What did she do? What did she do? Say make friend. You give it back? Yeah. Sa uli niya yung car. Kasi binigyan siya ng toy. Say it. Say hi. She's making friends. Look, she's teaching her to be in the water. Guys, oh. Digid mo uli. Ako pang hadlok na spider. No. No? We need to come home because it's getting dark. Nara mong balay dito?
Hindi siya mapadayon og lakaw. Kay gusto siya muliko atong play park. So go home. We need to go home. Yeah.